Tama si Bore. What's up mga kaagapay? So ngayong araw guys, sisilipin naman natin yung kaganapan dun sa bonus episode ng Harabas mga kaagapay. No? So guys, sa episode na to, bibigyan ko kayo ng trivia tungkol sa lightsaber. No? So konting history lang dun sa lightsaber or tinatawag nga nilang laser sword. So alam naman natin guys na yung laser sword or lightsaber is mamahaling laruan sa US mga kaagapay. No? So yung mga nagkakaroon nito ay masiswerte guys kasi bukod na maganda ito, medyo iconic na rin ito mga kaagapay. No? So guys, kung bago ka pala sa channel ko, huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe at i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. So guys, bibigyan ko muna kayo ng kukunting trivia mga kaagapay or history ng lightsaber or tinatawag nga natin laser sword mga kaagapay. So yun nga guys, yung lightsaber ay tinatawag rin natin laser sword. So sa mga hindi nakakaalam nito mga kaagapay, so laser sword yun mga kaagapay. So yung talagang real nila ay lightsaber. So yun guys. So yung weapon na to guys ay ginagamit usually ni Jedi at saka ni Seth doon sa pelikulang Star Wars mga kaagapay. So familiar naman siguro tayo lahat sa pelikulang Star Wars mga kaagapay. So ito ay isa sa mga iconic na palabas na ating napapanood before mga kaagapay. So yung lightsaber nga pala mga kaagapay ay consisted of plasma blade mga kaagapay. So yung plasma blade pala yung tawag dun sa kanyang parang mismong blade mga kaagapay. So power ito ng Kyber crystal. So pag titingnan mo nga naman pala mga kaagapay, yung light na to ay parang crystal na maliwanag. So yun guys. So kunting kaalaman din guys na yung weapon na to ay nangangailangan ng skills and training mga kaagapay. So isang kaalaman pa mga kaagapay. So yung lightsaber ay generally used for both offense and defense. So ginagamit din ito for defense at sometimes for offense. So pwede natin strike for offense and defense pwede rin natin panangga. So yun guys. So yung isa pang kakayanan nito mga kagapay ay pwede itong mag-cut, birth rally, anything, kahit anong yung pwede mong ika-cut. So yung isa-strike mga kagapay. So anything mga kagapay, so pwede niya itong i-cut. So meron din tayong product information doon sa ating lightsaber mga kagapay. So yung manufacturer nito guys ay tinatawag na self-built mga kagapay. So yung type nung lightsaber na manufacturer nila ay tinatawag nilang melee weapon. So yun yung kanyang manufacturer. So yun guys, munting kaalaman lang tungkol sa lightsaber or tinatawag nating laser sword mga kagapay. So guys, dapo na tayo dun sa kaganapan. Highlights lang to guys dun sa kaganapan dun sa bonus episode ng Harabas channel. So ito na guys. Tama si Bore. Ano tali mo? Ano mo tali? Hindi natanggal? Ilaw lang. Huwag ka nga! Kampi tayo! Si Dalaman si Mes kaya ka magkakape. Tutulog. Pagbunan niya ba? Ano ba kampi? Sabog daw yung pangapal. Tayo! May kawasan, dali pa. Sugurin! Sugurin ang dalawa! Oy! May siyarapan pa. Ano ang ganyan ka? Dito! Oy! Oy! Ano kulay nito? Yung din ang kulay. Gatong dito niya ito Ronaldo. Sigurado kita! Kulay green? Oo, kulay green na yun. Yung sa akin, naka-reserve to kay Gray. Yan, dyan lang. Kampo na to. Pag-display ba ganda no? Display ba ganda no? Pag-display kaya pang laro namin ni Tyrone to. Star Wars ay lang. Talagang alam niya Parang talaga. pwede kayo pang ano to, flasher sa dagat. Oo, abay. Kamaluwag, parang kasi tayo natin dun sa Eh, oh, may sakto dito. sa pamalo no? Ayos! Tara, baka di ba tayo matapos? May ano pa, isang box pa. Thank you. Thank you so much po. Natuwa mga bata. Tadeo family, thank you so much. Kakaibang saya ang nabigay. Tutuwa ako ayo. Hindi ko naranasan ng bata.
Tara, dali. Takbuhan ka mo tayo doon ang ilaw. Oo. Ano yung big? Oo. May ganyan kayo? Wala eh. Wala. Grabe. 1, 2, 3, go! Grabe ka! Grabe. Pag kontrabida kasi ganyan eh. Oh. Dark leader. Mga bata, tama na yan! Isang box pa! Para makawin na tayo! Ang pandal! Ito, ito rin mo. Kapag kang itago! Itago ka! Itago ka! Kaya yan, tago kita! So yun guys, nakita na natin yung unboxing ng lightsaber or yung laser sword ng Harabas Team mga kagapay. No? So lahat guys, huwag buwa dito. So guys, yung buong video na to, puntahan natin sa Harabas channel. So doon natin mapupunod yung kabuuan ng video na to. So guys, yung video na to, bini-video credit natin sa Harabas Team mga kagapay. No? So todo suporta lang tayo lagi sa kanila mga kagapay. Sa episode na to guys, gusto kong i-highlights kasi naalala ko yung pagkabata ko mga kagapay. No? So lumaki kasi ako sa probinsya. So that time, hindi pa kasi natin afford yung kanyang mga laruan. Ano? So alam niyo ba guys na yung ginagawa namin before ay gumagawa lang kami ng yung flat na kawayan tapos ginagawa namin siyang courting sword. So yun na yun guys yung sword ng mga kabataan 90s mga kagap. So mga batang 90s alam yung mga laruan na yan mga kagap. So isa tayo doon. So yun guys, sana meron tayong napulot na kukunting kaalaman sa trivia na to mga kagapay. At the same time guys, happy lang tayo lagi. So guys, abangan nyo ulit yung mga kasunod pa natin video. No? So lagi natin tandaan yung paulit-ulit kong sinasabi mga kagapay. No? Sa buhay ngayon, gaano man kahirap yung buhay, lagi lang natin tandaan mga kagapay na maging matibay. So hanggang sa muli, God bless and bye-bye.